Hello po, ito na naman po si Pinoy Peña at nandito naman po tayo sa ating kusina na ina-upgrade. Part 2 po ito. Ito po ay halo-halong trabaho at ito nga na nga po, nailagay na nga po yung ating ibang mga electrical wires at pati na yung mga switches tsaka yung mga outlet na rin. At kung makikita nyo po dito na yung ating mga wires na iba na nakalabas pa rin katulad po nitong puting ito, yung iba po sa ceiling, yung iba naman po ay sa under ng lighting counter. Yung ibang wires naman po ay yung dilaw ay number 12 at syempre yung ating ginamit sa ating mga ilaw ay number 14 po lamang. Pagkatapos pong inspeksyonin yung ating wiring kahapon ay itinuloy o nilagyan na po ito ng insulation. Kita nyo nga po, ito po ay nilagyan ng insulation sa ceiling na meron na po siyang drywall at tinuloy na rin po yung insulation sa dingding. Na kung mararamdaman nyo kaagad may kakaibang lamig na ito sa loob dito. Hindi po katulad na dati na wala po siyang insulation, ay mainit na mainit po dito. Yung ating pong insulation ay iba doon sa ginagamit sa pang-ceiling na makapal kaysa naman siya ginagamit dito sa ating wall. Medyo manipis-nipis lang po dito. Pagkatapos po naman ng inspection ng ating insulation, ito po ay sinarahan na ng drywall sa lahat po ng wallings. Siyempre inuuna muna yung malalaking pieces bago po ituloy yung maliliit na pieces o kaya lugar. At kung makikita nyo po ay lahat po ng ating drywall na nakakabit sa dingding ay meron po siyang guhit. Ito po ay indikasyon ng pagtama doon sa ating stud. At kung makikita nyo po yung ating tornilyo rin ay halos po kakalapit po lamang. Lahat po ng drywall dito ay umabot po siya ng kulang-kulang po na 20 peraso na drywall. Yung 4 feet by 8 feet na half inch na drywall po ang ginamit. At yung ating drywall screw naman ay ginamitan po ng 2 inches ang haba. Muli po nating ipapakita yung ating under lighting wires na papunta po sa ilalim ng base cabinet. Ito po ang magbibigay ilaw doon sa ating base cabinet. Ito po ay isang Romex ang ginamit po dito. Kasi po itong Romex na to ay
dumaan po sa ating ceiling. Kasi po pag gagamitan po ng ating number 18 na speaker wire, hindi po magtatagal yung speaker wire. Ito po ay mababalatan habang nagtatagal po sa loob ng ceiling po. Kaya dapat gamitin ay Romex wire. Tandaan po natin yan. Ito po ay isang kaalaman. Ito naman po yung ating opening na ginagamitan po ng ating nilalagyan po ito ng corner bead na tinatawag po sa English. Ito po ay nilalagyan po ng ganito para yung corner niya po ay hindi po siya basta-basta mabibiyak. Ito po ay manipis na yero po lamang ito. Ito po ay magkakaroon pa tayo ng maraming kaalaman nitong corner bead na to doon sa susunod po na video na kung saan tayo magpapatch ng joint compound. At kung makikita nyo sa kabilang opening, ganun din po ang ginawa. Nilagyan din po ng corner bead para doon po sa opening. At tulad po ng sinabi ko sa inyo kanina, ito po ay makikita nyo kung bakit natin nilalagyan po ng corner beads. Ito na nga po, medyo nagkakaroon na siya ng tsura at malapit-lapit na po ang kanyang finishing. At siguro by next week o kaya sa susunod na ating video, ito po ay papatch na at pipinturahan na po. At syempre po, ako po ay lagi pong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At huwag niyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. Salamat po ulit. Magkita-kita ulit tayo sa kabilang video. Salamat po.